Chat ko dun sa Victoria. Yung mga pogi, yung mga pogi sila. Kakali? Ano? Papadala sa daddy niya. Ha? Yehey! Ay, teka, hugasan kita. Andali. Ang baho. Pinamoy ako kay Kuya Pa. Nilabas nyo yun, Si Tebel mo naamoy ako. Si Tebel mo naamoy ako. Oo, naamoy ko. Dinugasan ko na siya. Ay, Matay Luis. Ayun na. Ah! Cow!